Hi mga dry, it's me, Giovanna and welcome back to my channel. So ayan, para sa video ito, ayan, mag-makeup na naman tayo, ayan. Pure makeup at may kasama po ako ngayon. At gusto niya daw magpa-makeup sa akin. Dahil, anong klaseng makeup yung gusto mo? Yung simple lang daw yung yung sabi niya. Simpleng makeup lang. So, tingnan natin kung anong magagawa ng isang kagaya ko na mapaganda ba siya. Okay, maganda na siya, pero lalo natin pagagandahin. Gagawin natin siyang ako. So, ayan, kagaya ng una natin ginagawa. Siyempre, mag-spray muna tayo ng base for moisturizer na rin. Aray! So, wag kang munang Ano? So, ayan. So, ayan, pwede na yan. And then, so, ang gagamitin natin foundation, ang favorite kong Everbilena Liquid Foundation. Wala. So, ayan. Huwag mong pangaputi yan. So, tignan natin kung hanggang saan yung kaya kong ibigay sa friend ko. O, diba? Ang kinis-kinis na niya dahil sa miss. Ayun. Tignan mo na. Harap ka muna. Ha? Ay, pati Diba? batag ko lang eh. Hindi, tayo na balag. Na. Oo. So, ito yung challenging sa sarili ko is yung mag-makeup ng iba. Dahil syempre, hindi ko naman mukha yun. Medyo nahihirapan ako pag sa iba ako nag-makeup. Unlike pag sa akin, syempre, kalkulado ko na yung bawat sulok ng mukha ko. Char. Bawat sulok. So, bigyan natin yung leeg para pantay. Okay. Art mo Wala ha. na ganyan. Ikaw na lang kayo mag-makeup. Tapos manunod na lang ako. Ano yun? Nakipinili kasi ako. Kaya pwede na. Next natin ay salamat sa atin. So, ayan, tapos na. Ganyan lang yung makeup na. So, ayan. Okay na siya. So, medyo maputi siya, pero syempre, re-remedyohin pa natin yan pag contour na. So, sa ngayon, isi-set na natin siya ng loose powder. Yung kasi mag-makeup yun niya, ikamasana eh, loko. Nakatipimple? Ang mahal daw niya, ang mahal daw nun, ayaw niya ipagamit. Siya. Ang pretty na niya. Kamukha ko na siya. Bilis? Tama? Pwede na akong magpangkasal. Yung mag-makeup ko rin, karang gano'n mong kain. So, ayan. Okay na yan. Then, next natin gagawin ay i-contour na siya. Hoy, biyasa ka? Yes. Trust me. Yes? Where's my contour? Asin hindi kang Everbilena. Caroline. Ay, Caroline, Everbilena.
Are you ready? Tumalong ka. Para matansya. Magasakit ko yung brace ko. Basic. And then next, i-blend na natin siya using this brush. Sali ko rin mo ano. So, matagal lang siya nagpapamakeup sa akin, pero ngayon ko lang siya make-upan. Tsaka may ano siya, may YouTube channel din pala siya. And subscribe na kayo sa channel niya. Monetize na ako. Ano kasi yung channel mo? Sabihin mo na yung channel mo. Eh, ibayin ko yung pangalan. Ibayin niyo daw yung pangalan. So, update ko kayo pag ready na siya. Ito. What? Pwede ko natin shiny shimmering. Yes, yun ang gagawin ko. Shimmering. Kasi hindi ko pinatapos yung kilap ko. Excited ako sa kilay. Gusto ko na yung kilay. Unlike dati na parang hindi may paliwanag na kilay. Kung dahil siguro yung relasyon ng jowa nyo, kaya hindi kagulo yung kilay. Right? So, hindi ako marunong mag-ganyan. Subukan mo kung meron doon. Tingko. Perfect. Saan tingnan yung mata ko ganun? Pero tignan mo sa salamin. Ang cute. Sakit na rin kila. Di ba? Ginagawa mo! Ang cute. So, huwag niyo akong i-judge sa pag-eyeshadow ko. Dahil hindi ako marunong. Ito ka ba? Wala ka tissue ba, Nainan? So, ayun, tapusin lang namin yung kabilang mata niya. And babalikan namin kayo. So, ayan, tapos na siya. Diba? Next namin gagawin ay kilay. Ikikilay na natin siya.
sinimas. Ayun. Alam mo na lang, hindi na tila, pero hindi na. Yan na. Ayan. Ay ka na mag-lipstick. Ako na maglalagay. Siya na lang magli-lipstick dahil masyado siya ma-arte sa brace niya. Art. Ganda ko na. Kumalan kita ako. So, ayan, tapos na yung ating makeup look. And, wait lang dahil mag-change outfit lang siya para sa final look. So, ayan mga guys, tapos na nga ang aming ginawang makeup vlog. At eto na yung final look na. Final look niya. So, eto na yung... So, papakita ko na. Dami ko sinasabi. Ayun, 1, 2... Tcharan! Diba? Oh my God. So, ayan. Yung look na ginawa ko is, ano lang, yung simplihan lang na look ko, diba? Pa-fresh lang, oh. Saan ka pa, oh, diba? So, ano masasabi mo naman sa look mo Ay, ngayon? way mo. So, ayan na kayo, hair extension siya. Yeah. Oh, diba? Perfect. Lakas ano lang, oh. Lakas fresh. Light na. Oh, diba? Hindi ko ba yun nice sa sobrang? Light na. Oh, diba? Ang ganda. Yung, anong part ba ng pinaka-gusto mo yung ginawa ko? Eyeshadow and kilay? Nice. Yes, oo. Ako naman, yung pinaka-gusto ko sa ginawa niya, ay, ginawa niya. Sa ginawa ko, yung eyeshadow at saka yung lipstick. Pero yung lipstick talaga, ako dapat yung gagawa niya, pero siya yung gumawa. Oh, diba? Perfect ng look niya. Oh. Siya. Umabot ako sa Valentine's. Wala akong jowa. At tapos na. So, ayan mga day. Dito na nga nagtatapos yung final look niya at yung makeup vlog namin na simplihan lang. So, ayan, kung nagustuhan yung video nito, don't forget to like, comment, share, and also subscribe to my channel, ITSMEJOVAN. And also, mag-subscribe na rin kayo sa channel niya, Kaibigan. Yeah. So, ayan. So, hanggang sa susunod na video. Bye-bye!